Good afternoon. Dito ako ngayon sa trabaho. Muulan, guys. First time. Baba. Ano sabi video? Basli sasa. Not yet heavy rain. Yan, nakikita yung ulan. Baba Mubarak. Ay, sarap ng feeling. Sarap ng lamig. Muulan. Parang nasa Pilipinas. Pero hindi pa siya masyadong malakas. Pero kung makikita nyo, ayan o. Yan sa parang puti na ano. Ulan po yan. Sa tuwing umuulan, pagkapiling ka. Oras na ng dasal nila. 11 na po dito. Ewan ko kung nadidinig niyo po yung ano, tawag po ng simbahan nila. Pero ayan. Yun. May makikita kayo. Naglalakad. Pupunta po yan sa ano, simbahan nila. May simbahan po doon sa likod. Doon sa likod. Ayan. Ayan ang ulan na. Hindi po siya. Ayan ang uniform ko na basa. Ayan yung ulan. It's the first time for 2020 na umulan. Kaya sure ako na hindi masyadong lalabas sa mga tao. Baka mamaya pag wala ng ulan. Or nasa labas sila ng ano, nanonood din ng ulan. Yan, tambay lang muna tayo saglit. Habang ini-enjoy natin yung ulan. Ang tagal ko na palang hindi nakapag-vlog, guys. Parang ewan ko, tinamad ata ako. Madami na akong sana akong pwedeng maging content. Nag-ano kami nung nakaraan. Nag-ukay-ukay kami. Kailangan natin baba, may tao. Nag-ukay-ukay kami. Kasi nga, bare months na. So, picture. Ano sa video? Kasamahan ko din dito. May video din siya. Natutuwa yung mga tao dito pag umulan. Kasi napaka seldom. Pero nung mga nakarang araw pa lang, nung isang araw, nag-send na yung ano, civil defense dito sa region or dito sa Saudi na maghanda daw kasi nga daw uulan, heavy rains starting from Thursday, yesterday expected would be Thursday hanggang sa Sunday, pero eto nga ngayon pa lang siya bumulusok. Actually not bumulusok kasi ano pa lang to eh, ambon pa lang to kung sa atin eh. Sure. Yung security guard, binilabas niya sa sasakyan niya para malinis ng ulan. Hindi mo na kailangan magpa-car wash na rin. Yan. Ang sarap sa feeling. Kaya pala kagabi hindi malamig. Yung mga nakaraang araw hindi na kami nag-aircon. Binuksan lang namin yung ano, pintuan sa balcony. Pero ngayon kagabi nag-aircon kami kasi mainit. Kaya pala dahil dun sa matagalog ng ano dago, yung clouds ba na paulan, yun yung papainit.
Kaya hindi malamig kagabi. Kaya nag-aircon. Ito na lang po muna ngayon. Kasi nasa duty ako. Bye guys.